Rolling. Yeah. Bullets. Whew. Magandang gabi, mga kabiheros. Good evening, mga chief. Ayan. Friday evening. Time check, 13 minutes after 11 in the evening of Friday. Ayan. Marahil nagtataka kayo, ba't gabi yung rides ulit natin? Medyo malayo kasi yung pupuntahan natin. Okay. So, ang rides natin ngayon is from Pangasinan to Tinglayan sa may Buskalan at Pawangkot. Ayan. Siyempre kasama natin a few moments later. Diba? Alright. Good evening. Good evening po. Good evening po. Good evening, sir. Good evening, Chip. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening. Hello, sir. Good evening. Alright. Kala ko late na ako. Wala pa akong tulog. Saan na kayo, Kamo? Tagal nyo, sharp ha? Sharp pala. Sharp. Alas 12 na, no? Oo, alas 12 na. Take off 12 sharp, sabi nila. Take off 12 sharp. Tulog pa As na si usual. Papa Winson. Anong oras na? 12:33. Si Papa Winson nila inaantay na. Yun naman pala, uminom sila kagabi. Ang hirap daw gisingin. Pinuntahan na lang nila Pops Lloyd para gisingin siya. Siya na lang yung kulang eh. Nalarga na kami. So meantime, habang wala pa siya, tayo naman ng iidlip. Tulog na tayo mga chip. 1 hour later. 6 hours 48 minutes, 255 kilometers. Yeah. Let's G.
Okay, dito na kami sa may checkpoint. Papasok ng Baguio mismo. Thank you. Nice. Pasok. Pasok sa banga. Yeah. Hello Baguio. It's been a while. Kano taho kaya? May 30 sir, may 50. Yung 30 lang. Strawberry ube cake. Ano yan? Strawberry ube cake. Strawberry. Try ko. Yan. Hindi tayo taho. Yun o. Strawberry taho tayo. Taho sa Baguio. Yeah. 2 hours later. Ay salidong may ay Whole egg pie. Chiffon. Custard cake. Ano ang lalaki oh. Special loyong. So ito yung mga ano nila menu. Ayan, snacks, hot drinks. You order rice toppings. Parang okay to. Special loyong. Na-order mo? Luyong. Ha? Luyong. Loyong. Luyong. Special loyong. Tsaka native coffee sa akin. Isa lang. With milk plain? With plain. Tapos yung special loyong. Magkakasama po kayo, sir. Yan o. Yung sa amin? Dalawa? Uy! Yan o. Yung coffee natin. Plain. Sila kumakain eh. Ito na yung special luyong. Luyong, di ko alam pa ano ibig sabihin ng luyong. Three hours later. Boundary. Okay. Dito sa Sabangan. Municipality of Sabangan. Checkpoint. Okay. Kalawito. Sabangan na kami mga chief. Yan, nagpapahinga lang sila saglit. Kasi ano na, nag-autopilot na. 1 hour later. Ito sa Agyut Coffee Shop and Budget Meal. No face mask, no entry. Alright. Anong mga ulam natin? May bangus, may tilaps,
May nokma. Ano ito? Papaitan? Isa po dito. Dito. This Kalinga song is a reggae. Kanang kanuda mangulalime. Kanang kanuda mangulalime. Here in Kalinga, we play the gangsta. Here in Kalinga, hey, we sing like the Rasta. We can sing a reggae. The king is Bamale. Kanang kanuda mangulalime. Ay ay ugayam. When you go into your homeland, oh your lovely homeland, and you can dance to Karayan, it's better than the ocean. People there are fishing, jagaddering and jamming, and singing like the Rasta. All are dancing the gangsta. We shout, ay ay ugayam. We shout, mangugayam. Let everybody sing. Kalinga is my homeland and it's like a dreamland. Oh yeah. Kalinga is my homeland and it's like a dreamland. Here in Kalinga, we play the gangsta. Here in Kalinga, hey, we sing like the Rasta. Alright, cause it is a tradition, part of communication. Yeah. Dito tayo sa border ng ano to? Mountain Province at Kalinga. So yun, maglilista tayo rito isa-isa. Yan, so magre-register tayo dito bago tayo makapasok ng Kalinga. Ito natin pangalan. Apo. Oo, sir. Magkakaiba kami? Plate number AUK 884. GG. Yan, palit tayo ng camera. Bus na yung ano nun eh. So, siyempre wala tayong ano, internal mic. Ay, wala tayong external mic. Ang maingay talaga to. So, video lang yung gagawin natin dito. Let everybody sing. Kalinga is my homeland and it's like a dreamland. Oh yeah. Kalinga is my homeland and it's like a dreamland. Here in Kalinga, we play the gangsta. Here in Kalinga, hey, we sing like the Rasta. And I'm so very happy cause I am with my family. Agaw yan nila Biman, si Chaka ni Sicily. This place is getting hotter cause we play with fire. Clap your hands together, Kalinga change for better. We shout, ay ay ugayam. We shout, mangugayam. Let everybody sing. Kalinga is my homeland and it's like a dreamland. Oh yeah. Kalinga is my homeland and it's like a dreamland. Kalinga is my homeland and it's like a dreamland. Kalinga is a dreamland we fought for.
Ganda oh. Grabe. Ganda pagmasdan yung kalikasan. Akon talabat. Ganda ng kalikasan. Sarap sana magpalipad ng drone, no? Grabe. Okay, pumilik-check ko ulit. Register tayo ulit dito. Welcome, Wang Od. Puskalan tatubig. Ha? Isang camera na lang para one go. Yan na. Kit na tayo. Tagpila pala, sorry. Woohoo! Mini mo. Ayan, so papasok na kami dito sa village ni Wang Od. Nagpa-picture lang kami dun sa may karatula. So ito na yung papasok papunta sa kanila. Buskalan, Wang Od Village, Tattoo Village. Sige po yung kalsada dito. Maligvos ka kat Kalinga, Kalinga Lagunawa. Napipintas kan napapangog tsu, napipigsakan madiskarte tsu. Impapati tsu unanis huvila, hiju in feeling tsu amakan ina. Ilam kadnan tunaken tsu, avud losan tivu alcu. Avud osa unang ukujam, kasisili unang ibeke. Mait kanu pulos na tainan, napipintas un kailje. Yan o, umali kayo. Asinanin paitika, Kalinga un Lagunawa. Nangangatong tsun inachan tsun Dami. We're here. So yun, mag-fill up tayo ng tourist registration form. Ito yun. Pupunta kayo dito. Pastiga talaga. At kapoy kayo ka. Apa ya? Paltak-paltakan nyo mo ta. Bashi. Ay,
tiyan ko. Ano, maipit. Wala mo na yun, Len. Wala mo. Ako, kung sagot. Alright. Kaya hawakan ko. Kamalang. Oh, maning-maning yung unang challenge. Maning-maning. Oh, Lloyd. Hindi mo maihit yung dyan mo dyan. Halika. Halika. Mukha siya dito. Oh, sumapit ka na. Ano to? Magaling to. Bigat mo, tinag ka ba? Gaya mo. Makabanlog kaya. Mayat mo sanay. Pag hindi ka ito, tangyari ko. Oh, traffic na sa EDSA. Kasi yata. Pag nahulog yan sa baba. Doon ka na, huwag mong biglayin dyan. Andito na kami sa gitna ng bukid. Lalakad sa Pilapil. Mas pinili namin yung trek na Long cut. long cut. Mas mahaba pero patag. Compare dun sa mas maiksi. Pero Okay, tuloy pa rin ang ating trekking dito sa Longkat, pero hindi siya steep, tapos may mga flat surface, hindi siya paakyat, konti lang yung paakyat niya. Tip pinsan, oh. Pa-shout. Oh. Ano masasabi mo? Mamaya na lang. Taas. Sa taas. Sa likod. Yeah. Ano? Kaya na. Alak sa katawan ko. Mayat. Kaya pa eh. Kaya. Kaya. Yeah, right. Si Mr. Kiratsi. Two joints. Yeah. Hello. Hello, Buskalan. What's up? What's up? Si Liminho. Kaya pa. Kaya pa? Kaya pa. Hindi. Parusa to. Doon yung mga motor namin. Doon kami bumaba. Banda ron. May babaan dito. Yan. Na kung makikita nyo dyan. Pero mas mahirap daw dyan, sabi ng tour guide. Kung nagbabalak kayong umakyat dito, practice muna kayong mag-trek. Sobrang hirap. Pawis na kami. Shout out. Ba't mo kami dinala dito? Hindi ko alam. Dinala tayo ni... Yun, tanong nyo si Cristel, tsaka si Aaron. Ayun, nahihilo si Ikaw Jericho. kasi naman yan. Ako din po, nahihilo po ako. Nahihilo? Nahihilo po ako. Tumakbo kasi siya kanina. Nag-overheat. Nag-overheat. Diba? Ito yung Danira. Hindi na ba? Namamutla ka. Hindi no. Ibang parang... Ano na nararamdaman mo? Nahihilo ba o ano? Two joints! Huwag kang yuko. Okay, yuko. Bawal. Bawal yumuko. Tumakbo ka kasi kanina. Hindi ka na nahilo. Parang legs ko na lang. Legs mo na lang. Just single. A few moments later. Rams, di sa ka na. Souvenir store.
Nya muna tulot tan. Butol. Epa, di ba siya basil? Hindi jojo. Wala na. Ang butol. Nya. Souvenir store. 50. Yan. Pa, nasa taas yung pizza. Ito yung souvenir shop ng mga damit. Yan. Kape, mag siyaron. Ano ba yun? Hindi ko naintindihan. Ito. Dami. Yan, sige, balik tayo rito. Pili tayo ng souvenir na bibili natin mula dito sa Inglayan, Buskalan, Apo Wangod. Yan na kami. So, papunta na kami sa aming tutuluyan. Okay. Punta. Dahil pa dito pala. May souvenirs. Grabe ang taas. Hello. Yun na lang. There you go. And finally, we're here. Yes, you're here. Yes po, good afternoon. Dito na tutulog. Oo. May kwarto dito. Siyar na, saan siya? Yun mo, siyar. Ayun. Gustihan namin. Pwede yung dalawa dito. May kwarto dito. May kwarto din doon. I mean sa kusina. May kama. Pakitin natin to. Taas. Ano po masasabi nyo? Pagod. Pagod. Success. Hindi po magiging worth it ang pagpunta natin dito. Pag natatula tayo. Oo. Kaya kailangan magpatato tayo. Oo, lahat. Lahat. Kahit signature lang. Oo, kahit signature lang. Okay na ako dito? Nandito na tayo eh. Kaya okay na to. Ito. Oh, labo-labo na dyan. Alright. Meron pa dun. Tagay, Chip, tagay. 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 Tagay para sa tagumpay. Wala na yung masamito niya. Oh, Laki ng takurir. Laki ng takurir. Alright. Kalinga Coffee. Umamusan na ibong ayan ang muna, lalaman ng bubot. Ang sarap. Ginagamit nila. Pangalan mo si? Galing na yung mga yan sa ano sa... Ano pong pangalan? Yolanda. Yolanda. Nako, ibang bagsik to. Parang bagyo. Kayo po, ikaw. Janine po. Janine. Yes po. Artistahin yung pangalan. Tapos si ate. Jelay. Ha? Jelay Andres. Jelay? Jelay Andres. Artistahin. Ni katimpla na Si Yolanda lang yung mabagsik, no? Ito yung ginagamit nila. Ano mo tulong ari kung kuyamos mo lang. Ano yan? Ano yan? Tuling? Ayan, papatato tayo. Ano yung papatato ko na? Arrowhead. Dali. Hindi ka para kinakayaan. Sayang naman ka no. Hindi ka magpapatato. Janine yung nagtatato. First tattoo ko yan. Kaya special yan. Ikaw nagtatato. Oh. Gano'n pa nakatagal nagtatato? Hindi ko na alam. Oh. Sino nagturo sa'yo? Siya po. Si ate. Pang ilang generation ka na? Apo ka na sa tuhod? Di na?
Sa patay na pupo. Sige. Ay, ganyan. Totoo na tayo. Yes, ready na. Ay, hindi pala siya masakit. Hindi. Mas masakit daw maiwan. Sabi niya ako. Masakit yung iba. Kasi madiin siguro. First tattoo. Sabay, taikot. Be conquered even with calamity. We are a Kalinga, a man of dignity. Suara ko taro, talisay. Ayan si Sir, oh. Papatato. Anong tattoo yan, Sir? Maestro. Yan yung ibig sabihin niya. Anong kaguluhan meron? Anong kaguluhan to? Ito lang po, nabuhusan po ako ng mainit na kape. Bakit? Ayan. Mas maganda na yung mainit ang nabuhos. Mas maganda na yung mainit yung nabuhos. Kesa malamig. Basang-basa. Oo nga. Good morning. Hi. Morning, kumusta lang? Anong shoutout mo? Shoutout sa Deluxe Club Pilipinas. Deluxe Ayan. Club Pilipinas. Thank you, Shout boss, out. family. Kayo po. Shoutout sa mga tropa ko, tsaka sa Caleb Tours. Yeah. Thank you. Sir, anong page nyo? Nardong Biyahero TV po. Ah, Page nyo na lang. Wala po sigat sa picture as long as nakalaan kayo lahat. Para yung exit dito, yung labasan dito. Exit niya, yung ano. Natapos picture, exit. Dito na lang din bagay. Hindi, kasi yung picture daw. Yan, si Liam. Siguro suntong mo ito. Chicha Huskararon, anara na. Japo na miring sa bato na. Saan nakadagtasan sila, nakadagtasan di sila pa sa compare sa. Walang
Okay, sige, baba lang. Para isa-isa. Yeah. Peace! Yeah. Hindi na ako virgin. Di ka na virgin. Pati rin ako. Di na virgin. I got ink. Ugayaman Ugayam ni kakailyan Sanan pangantaan Kananday dangadang This song is dedicated to all the people here. Can you clap your hands? I wanna hear. Dadangadang Ikalingga Kaaduan Bimangan kanta Sindangadang Nikalingga Kakailyan Agay-gaysa Dancing with Dailuwagan Singing with Daibalbalan Tinglayan and Tanudan Amin kita kakailyan Land of the warriors, protect our territory. For with the hunters and with integrity, we cannot be conquered even with calamity. We are a Kalinga, a man of dignity. Sanan mangugayaman, dangadangdan kailian. Song for my homeland so we can feel the band. Defended by Maclean, he stood like a king. We are a Kalinga and everybody sing oh hey. Sanan mangugayaman Sanan pangantan Kananday dangadang Dadangadang Nikalingga Kaaduan Bimangan kanta Sindangadang hey Nikalingga Kakailyan Agay-gaysa Dancing with Dailuwagan Singing with Daibalbalan Tinglayan and Tanudan Amin kita kakailyan Sing dadangadang, combine it with the blues With the mud and the of a great tattoos We can climb the highest, we can swim the deepest We are a Kalinga and we should be the best oh hey Sanan mangugayaman Sanan pangantan Pananday dangadang Usahanan Pangantan Usahanan